Ang mahiwagang paglalakbay ni Tala at ng Batong Mahika. Sa puso ng makulay na nayon ng Rainbow Ridge, kung saan ang mga bahay ay pininturahan ng bawat kulay na maisip, ay may nakatirang batang babae na nagngangalang Tala. Ang kanyang mga mata ay kumikinang na parang mga safiro, at ang kanyang tawa ay kasentamis ng awit ng ibon. Si Tala ay may hindi mapigilang pag-usisa at walang hanggang imahinasyon, na madalas siyang magdala sa mga pakikipagsapalaran sa masaganang kagubatan na yumayakap sa kanyang nayon. Isang umagang puno ng sinag, habang binubuhusan ng araw ang lupa ng gintong liwanag, si Tala ay naglakbay ng mas malalim sa kagubatan kaysa dati. Ang mga ibon ay nag-awitan bilang pagtanggap, at ang mga puno ay bumulong ng mga lihim ng nakaraan. Dito, sa tabi ng batis na sumasalamin sa langit, natagpuan ni Tala ang isang kakaibang bato. Ito ay kalahating nakabaon sa malambot at basang lupa, ngunit ito ay sumasalamin sa sinag ng araw na tila kumikindat sa kanya. Lumuhad si Tala at pinulot ang bato, nadama niya ang makinis nitong ibabaw sa kanyang mga daliri. Ito ay hindi pangkaraniwang bato, ito ay kumikinang sa lahat ng kulay ng bahaghari, at nagpupulsate sa misteryosong enerhiya. Ito ay dapat na isang batong mahika, sambit ni Tala, ang kanyang puso ay tumitibok sa kasabikan. Sa kainosentehan ng kabataan at sa pag-asa ng dalisay na puso, ipinikit ni Tala ang kanyang mga mata at hiniling ang kanyang nais. Nais ko ng kaibigan na makakasama sa aking mga pakikipagsapalaran, bulong niya sa bato, hawak ito malapit sa kanyang puso. Tila bilang tugon, ang bato ay nagsimulang magliwanag ng mainit at nakakaanyayang ilaw. Ito ay lalong naging maliwanag hanggang sa kinailangan ni Tala na takpan ang kanyang mga mata. Nang sa wakas ay naglakas loob siyang tumingin, isang kahangahangang dragon ang nakatayo sa kanyang harapan. Ang kanyang mga kaliskis ay kumikinang na berdeng esmeralda, at ang kanyang mga pakpak ay nakabuka na parang layag na sumasalo sa hangin. Ako si Draco, ang dragon ay nagsalita, ang kanyang boses ay umaalingaw sa karunungan ng mga panahon. Ako ay dumating upang maging iyong kasama, Tala. Namilog ang mga mata ni Tala sa pagtataka, at isang ngiti ang kumalat sa kanyang mukha. Mayroon siyang kaibigan, isang tunay na kaibigang dragon. Magkasama, sila ay nagtungo sa mga dakilang pakikipagsapalaran. Sila ay lumipad sa ibabaw ng mga tuktok ng puno, kung saan ang mundo sa ibaba ay isang kumot na gawa sa mga berde at kayumangging patch. Sila ay sumisid sa sinaunang mga yungib, natuklasan ang mga kayamanan na matagal nang nakalimutan ng panahon. Bawat araw ay nagdala ng bagong tuklas, bagong aral, at bagong kwento na may kukwento. Ang mga taga-nayon ng Rainbow Ridge ay nagtipon upang pakinggan si Tala na ikwento ang kanyang mga pakikipagsapalaran sa araw na iyon. Ang kanyang mga kwento tungkol kay Draco at sa kanilang mga pakikipagsapalaran ay nagpaninggas ng apoy ng mahika sa puso ng bawat isa. Habang nagbabago ang mga panahon at lumilipas ang mga taon, si Tala at Draco ay nanatiling matalik na magkaibigan. Ang kanilang samahan ay isang patunay sa kapangyarihan ng paniniwala at sa mahika na naninirahan sa ating lahat. At bagaman si Tala ay lumaki na, ang batong mahika at ang kanyang kaibigang dragon ay laging naroon, isang paalala na ang ilang pagkakaibigan ay walang hanggan.